Nupay no, bimabati teenage pregnancy dito'y Cordillera edi 2019 sa nga'y ikatunag ito'y nanti posibilidad ang imatoday ito'y kagidban pa'y ang ti-pandemya. Validation iti 2020 date na ti-population commission manarimaan. Agi pa damag ni Florence Paitokan. Bimabati kaso ti teenage pregnancy ti Rion Cordillera iti 2019 o no idilig iti edi 2018 kas may basar iti panangilawlawag ti Population Commission Cordillera. Iti dato si DOH CAR, pakabuklan a 1,654 ti kaso ti teenage pregnancy teriyon, 2019, no iti Rion iti 2019 nabababano iti 3,024 iti 2018. May basar iti nasa o datos kaduan na nakailistahan iti 10-H pregnancy kat iti kalinga asumarunuan ti Baguio City kan Ifugao. Dagiti nasa awadatos kat pakaramanan dagiti agtawan iti Sangapulo, agingga Sangapulo kat Siam. Ito ay based dun sa report ng uh, DOH uh, under yung kanilang FHSIS uh, system. So, positively, oo, uh, medyo mababa naman. Uh, ang problema, yung ating 2020 data, lalo na itong time ng pandemic, is under validation pa yung ating data regarding this. Kaya yung ating report is reaching up to 2019 pa lang. Dumanon iti 20 pulok at may sadag iti nagpas nga yung agtawan iti sangapulo aging ga sangapulok at anasurok sa nga agasot dag iti nagpas nga agtawan iti sangapulok at lima aging ga Posible mat ang humatopay ti datos sa gitoy sa iti 10 h pregnancy gapopay lang iti pandamya. Ang problema rin natin nakikita when it comes to teenage pregnancy dito, although as a region, bumaba, may mga areas na tumaas. So specifically yung uh, provinces ng Kalinga at Abra, tumaas sila from 2018 to 2019. So Si Baguio City naman na uh, probably yung main concern natin eh, good news naman. buaba from 2018 to 2019 by uh, more than half naman yung number na yun. So parang nagbabari yung ating numbers in total na buaba yung buong region pero may areas na concern na tumataas naman. Manarimaan pa lang ti validation da iti datos da iti 2020. No pa inam na maandaa sa ananday toy ang umatupay ita atawan. Florence Paitokan para iti pagilian.